Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay God dahil po di niya po ako pinabayaan dahil po sa ganitong kalagayan ko. Kahit po ako iniwan ng asawa ko po, hindi niya rin po ako pinababayaan. Ginagabayan niya po ako. Ginagabayan ko po yung mga anak ko kahit po na unti lang naman po yung nakikita ko po sa pagmamasads. Doon po kami kumukuha po ng pagkain namin. Hapon si Tatay Jason Año Nuevo. Siya ay isang Persons with Disability o PWD dahil sa kanyang pagkakabulag mula noong taong 2005 at sa kabila ng kanyang kapansanan ay pilit niyang binubuhay ngayon ang 6 na anak matapos silang iwan ng kanyang misis. Para sa buong detalye ng kanyang kwento, alamin natin kay Tatay Jason. Tatay Jason, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Maaari niyo bang maikwento kung paano niyo po naalagaan itong 6 na anak despite sa inyong kalagayan, sir? Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay God dahil po di niya po ako pinabayaan dahil po sa ganitong kalagayan ko. Po ako iniwan ng asawa ko po, hindi niya rin po ako pinababayaan. Ginagabayan niya po ako. Ginagabayan ko po yung mga anak ko kahit po na unti lang naman po yung nakikita ko po sa pagmamasads. Doon po kami kumukuha po ng pagkain namin. Ito bang nakukuha mo, sir, na kita sa pagmamasahe ay sumasapat ba sa pang-araw-araw niyong pangangailangan, sir? Hindi naman po sumasapat. Minsan po hingi-hingi po ako sa mga kapitbahay namin po, sa mga sarili ko pong tao. Itong panganay niyong anak, ilang taon na po ito? 13 years old na po yan. 13 years old po. Itong yung bunso po, ilang 4 taon years old po. Meron na bang nag-aaral? Lahat ba sila nag-aaral? Yung 5 po, nag-aaral po. Yung bunso ko lang po, hindi. So, ibig sabihin, sir, yung kinikita mo sa araw-araw, yung pagmamasahe, kinukuha mo pa yung pag-aaral doon. Opo. Nasa magkano naman, sir, yung kinikita mo sa... Minsan po, pumapasok talaga po sila. Walang baon po. Kinakausap ko po sila kung ano po nandyan. Yun lang po, pagkatsyagay namin muna po. Tapos, ang importante po sa akin, bigas talaga po. Kasi kahit wala po kaming ulam, basta may bigas po. So, maaari nyo ba, sir, maikwento kailan po nag-decision yung misis nyo na iwan po kayo? 2 taon na, may po 2 taon na po siya umalis. Kasi po, ako dati po talaga yung nagtatrabaho po. Nagmamassage po ako dati sa mall, sa SM po, at saka Ayala po. Opo. Nung pandemic po, tumigil po ako. Tapos nag-decide naman po ako magbalik ng trabaho. Siya naman po nakiusap po sa akin, natutulong din po siya magtrabaho kasi para magkaroon po kami ng kuryente. Opo. Sabi ko, pinayagan ko naman siya. Doon po siya pumasok sa lugar namin. Kinuha siyang relo saka cellphone. Opo. Pinuntan po siya doon sa bahay. Tapos, hindi po ako kumikibo po. Pinapakinggan ko lang po yung amo niya at saka siya po. Nag-uusap sila na ilabas mo yung relo saka cellphone dahil wala naman na ibang tao na pumupunta doon. Siya lang naman yung katulong. Opo. Walang ibang taong pumapasok po doon. Pinapakinggan ko lang sila hanggat sa dumating na mga ilang araw na hindi na muna siya pinapasok dahil nga sa ginawa niya. Nag-decide naman yung asawa ko na papasok siya ng trabaho sa Ligaspe. Nakapag-apply naman po siya. Mga ilang araw, naglinis po ako ng Durabox. Doon mismo sa damitan ko. Doon ko po nahawakan ko po yung cellphone po. Doon sa pinakailalim po ng damitan ko po. Opo. Nung time po nun, sabi ko, ito yata yung cellphone na nawawala. Nung time nun po, umuwi po siya kasi stay po siya doon sa pinasukan niyang bago naman. Opo. Umuwi po siya noon. Tapos, pagdating niya sa bahay, sabi ko, ito ba yung cellphone na inahanap po ni ma'am? Sinabi niya sa akin, wag daw ako magsabi, kahit ano daw mangyari. Sabi ko, hindi, isahuli mo yan kasi ayaw kong madamay ako. Opo. Kasi yung kapatid nun, ninong ng panganay ko, sabi ko, mabait po sila sa amin. Tinutulungan din po kami nila noon. Kapag wala, pinapapunta ko yung mga anak ko doon. Binibigyan po yung mga anak ko kung nakikita. Sabi ko, isahuli mo yan kasi ang mga bata mo, mga bata pa, huwag magtulad sa iyo. Tama po, sir. Ang ginawa niya, nagkatampuan po kami dalawa. Umalis po siya, dala niya yung cellphone, bumalik na po siya sa trabaho. Mga lumipas mo mga 3 araw, tinawagan ko po siya. Sabi ko po, isasahuli mo ba yan o hindi? Kasi binigyan po siya ng palugit po isang araw na... Maibalik itong Opo, cellphone, sir. Ibalik po. Tapos, nung time po nun, iblinak na po niya ako. Nakablock na po ko, di ko na po siya makontak. Tapos nung blinaka, sir, start na yun na hindi na siya umuwi sa bahay niyo, sir. Ay, hindi na po. Tapos, malaman ko na lang, tinawagan ko po yung nanay niya doon sa Maanito. Sabi ko, naku ma, sabi kay Cherilyn na wag siyang umalis
Kasi may nalaman akong pupunta daw na Maynila, doon daw magtatrabaho. Tapos sabi naman ng nanay niya, wala daw dito, hindi daw umuwi. Pero nalaman ko po na umuwi po doon sa kanila. Tapos nung malaman ko na lang, nandun na sa Maynila. Yun yung pinakadahilan. Opo, nung yung dahilan po na. Kumbaga nagkatampuan kayo dahil Opo. gusto mong maibalik itong cellphone Opo. sa inyong amo. Opo. Pero hindi na, kumbaga, mas ginusto niya na umalis na lang kaysa ibalik itong cellphone. Opo, yun nga po. So wala ka ng contact ngayon, sir? Naka-block po ako, wala po akong contact po sa kanya. Hanggang ngayon, sir, meron ka pa bang, kumbaga, balita sa kanya doon sa Maynila? May nalalaman din ako na balita. Kasi mayroon na po siya, nakakatagpo rin siya ng lalaki po doon. Tapos nga po, may anak po siya. Trinay mo, sir, na magkaroon ka ng contact para makausap mo itong misis mo, sir? Naka-block po talaga ako, sir. Ito po bang asawa mo, sir? Kasal po ba kayo? Hindi po kami kasal po. Tapos, ang anak nyo, 6 na. 6 po. Ito bang 6, sir, nasa puder nyo po ba? Opo, nasa akin po yan. Tapos, itong pag-iwan sa iyo ng misis mo, mga ilang taon nang nakakalipas? May git po 2 taon na po. 2 taon. So, Opo. ibig sabihin, nasa 1 or 2-year-old itong bunso nyo Opo. ang iwan ito. Opo. Okay. So, ibig sabihin, sir, dahil sa wala ka ng contact dito sa asawa mo, hindi na siya nakapagbibigay ng sustento para lamang sa mga anak niyo, sir. O wala po siyang binibigay po. Yun lang po, nakapadalaman siya. Next year pa po. Nagpadala hata siya noon May sa 500, saka October 500. Sinabihan niya pa nga po ako na kung magpapadalang lang naman ako at saka manginginabang ka, sabi sa akin. Kasi sobrang galit niya po sa akin kasi yung ginawa niya, di ko daw siya kinampihan. So, ngayon, sir, ano po yung kumbaga, anong gusto mong mangyari? Ang gusto ko lang po sa kanya, atiin namin yung mga bata. Ibigay ko po sa kanya yung 3 lalaki po. 3 rin po sa akin. Kumbaga, alin dun, sir, sa 6? Ang kukunin ko po, para sa akin po, yung 2 babae at saka 1 lalaki po. Yung matanda, sir. Yung matanda po, ibibigay ko po sa kanya. Bakit, sir, yung mas pinili mo itong bunso? Kasi mas maganda sana, sir, kung para sa akin, mas maganda sana, sir, yung panganay na para makatuwang mo, sir, sa pagpasok. Kunwari, merong magpapa-home service sa'yo. Kasi yung bata, di ba, sir, 4 years old pa lang. Hindi mo mababantay ng masyado kasi makulit yan. Kasi kunyan, yung bunso ko talaga, napamahal po talaga sa akin. Hindi po talaga mahihiwalay po sa akin kasi ako na po yung tumayong nanay, tatay po, at saka po, hindi ko po siya pinabay. Lalo po, babae po siya. Yung 2 lalaki po, yung 3 lalaki po talaga, gusto po talaga sa kanya. Eto, Tatay Jason, sinubukan natin na imbitahan ngayon na yung misis na si Sherilyn Arteta, ngunit tumanggi na siya ngayong hapon. Pero nang makausap namin siya patungkol dito sa hinaing mo, sa 6 niyong anak, ang tanging sinabi lamang niya ay maaari niya raw ipaalaga ang mga bata sa kanyang mga magulang. Ngunit nang tanungin namin si Sherilyn kung may plano ba siyang kunin at personal na alagaan ng mga bata, ang sagot lamang nito ay gustuin man daw niya. Pero hindi niya magagawa dahil lamang sa nasa Laguna daw ito. Kaya para sa maaring legal na aksyon, kausapin natin yung kapitan ng barangay Bagong Abre. Magandang hapon, Sir Kap. Magandang hapon po. Good afternoon, madam. Kilala niyo ho pa itong si Jason Anyunuevo, sir? Opo, kamusta naman itong mag-asawa dyan sa inyong barangay, sir? Okay naman po yan dito sa aming barangay. Totoo ba, Kap, na may mga beses na lumalayas o naglalayas po itong mga anak ni Jason? Yung una, lumayas yung panganay kaan doon sa lola. Gano'n naman din, naglayas na naman siya. Kasama naman yung kapatid. Kagabi nag-usap kami. Sabi ko, gusto daw pagkausapin kayo ng Ako Bicol na mag-arap-arapan sila. Parang ayaw nila na magkausap. Sabi ko, kausapin mo kasi parang yung bata kung saan talaga magpupunta o doon sa lola o doon sa tatay. Dahil po dyan sa impormasyon, maraming salamat po. Yan po ang kapitan ng Barangay Bagong Abre, Legazpi City. At para sa legal na aksyon, makakausap natin si Ma'am Julie Magalang, ang Social Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Magandang hapon po, Ma'am Julie. Ma'am Julie, paano kaya ito? Hindi biro kasi merong kapansanan itong si Tatay Jason at iniwan siya ng kanyang misis
at meron silang 6 na malilit pang anak. Ano kaya yung pwedeng gawin nito, ma'am? Ang kailangan po namin sa address po ng nanay kung saan po nakatira sa present address po para po magagawan po namin si Tatay Casey ng referral kung saan po na OFWD o OFWD nakatira po yung asawa niya po para po ma-i-relieve po namin yung sitwasyon po ng mga bata. Gusto daw ni Tatay Jason at ang kanyang asawa na maghati po sila ng kanilang 6 na anak. Kumbaga 3 dito kay tatay at 3 rin kay nanay. Pero ang gusto ng nanay nito, itong misis ni Kuya Jason, mag-alaga yung nanay nitong misis niya. Maari po ba yun, ma'am? Kasi naman po, sir, kung talang yung maternal grandmother naman po mag-aalaga, ang kailangan din po namin makausap po yung lola ng mga bata. And kung saan po siyang address ngayon, kung nasa Maito po, makikita po din po kami sa social worker po doon sa MSWD Maito po. Opo. Dahil po dyan, Ma'am Julie, maraming salamat po. Si Ma'am Julie Magalang, ang Social Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Maraming salamat po, Ma'am. Ito, Tatay Jason, sasamahan po namin ang aming team para sa inyong barangay para makasama mo na yung anak or kung ano yung pag-uusap nyo. Kumbaga, kung gusto mong maghati na kayo ng 3, sasamahan po namin kayo para sa formal na pagharap po ninyo dun sa barangay ng biyenan nyo po. Sir. Apo. Sir, kung meron kang mensahe, sir, sa iyong misis, ano po yun, sir? Siguro, ma'am, kung nakikinig ka man or nanonood, sana meron ding kirot sa puso mo na, kumbaga, itong hindi biro, itong pinaobliga mo dito kay Tatay Jason, itong 6 na anak mong malilit pa, tapos ikaw ay nakahanap na dyan ng bagong pamilya. Sana lamang maisip mo rin na naghahanap rin itong 6 na anak mo ng kalinga ng isang ina. Kaya nananawagan kami sa iyo, Sherilyn, kung nakikinig ka man o nanonood, maaari kang makipag-ugnayan dito kay Tatay Jason kung ano ba talaga yung plano mo dito sa 6 yung anak. Kasi hindi biro ito na ipaobliga mo lang dito kay Tatay Jason itong 6 yung anak.